Alright guys, so update ko lang kayo dito kay MT-15 kasi may mga videos na tayo nito. So pinalitan kasi ito ng pipe, Aquapobic. Yan Diba napakagandang itong motor na to Sports naked. Mapagkakamalan din natin yung big bike kasi malaki talaga. Malaki tingnan siya. So sound check natin. Sound check. Napakaswabe ng tunog. Plug and play yung kanyang pipe. Plug and play yan. 160, 60, 17 yung likod. Una, stock pa din 110, 70 by 17. Diba napaka-pogi For only 172,000 pesos. CMT-15, long drive, short drive, daily use. So panalo to. Alright, maganda nung kanyang tunog. Woo! At muli, maraming salamat sa mga tropa natin, mga kaibigan natin na walang sawang nagpapahiram sa atin ng unit kapag kailangan nating i-vlog Maraming salamat po sa inyo. Lakas ng preno. Pagdating sa bilis, wala tayong masasabi pagdating sa bilis. Kasi 155cc. Kumbaga may ibubuga din talaga. Suabe. Thank you.